Bago ka naman, lahat naman tayo. Oo nga. Dalawa kami. Si Yuri, tingnan mo. Saya ka, oh. Game na to? Ay, naka-game na to? Hindi, video mo yung dalawa na yan. What's so good, Yuri-chan? Doon kami guys, halika. May action yan eh. Grabe. Ready na to? Sigurado kayo? Yeah. Ang ganda, ang ganda. Oh, makikita sa inyo si Yuri. Paano pinagagawa eh? Yoyo, mana kayo. Yuri! Ay, si ano, Apple, alam eh. Oh. Sure di siya, Yuri na ganggang. O si Tiyo, Yuri. Yo, sure na ganggang. Wag ako. Kuli sa Yuri ko. Ay, sayaw yan dyan yung ubata. Parang mag-program yan. Yuri ko rin di siya kare. Ay, hindi mo kayo yes, mama. Mama, video ko din. Sige. Sige ka na naman, pasayawin ko. Ayoko. Ay, Rika, nakakabawin tayo na yun, no? Nagsayawan na eh. Ayan na, mapraning na. Ayan, sige. Paano? Gumagaya si Yuri. Tingnan na. Kaya pa ni Apple. Wala ng power. Ayoko na. Patayin ko na to. Okay. Kami sa Apple, ganyan. Si Jenny naman. Hindi naman, di ba sa ganyan?